Yun lang naman ang gusto namin gawin pag pupunta kami sa ibang lugar. Yun ang kumain at kumuha ng litrato. Pagdating sa Baler, naghanap kami agad ng kakainan namin. Jolly Bear. At doon na natapos yung unang araw namin sa Baler. Takbo muna ngayong umaga. Feel natin yung fresh air dito sa Baler. At swerte, wala sa ruta ko, nakakita ko ng hanging bridge. After tumakbo, gawin na natin yung pangalawa natin gustong gawin, ang kumuha ng litrato. After tumakbo sa labas, street photography muna tayo dito sa Baler. Leica.
Magkano yan, kuya? Magkano ang buko roll? 10 isa? Dalawa po. Saka 30 pesos na pandesal. Magkano pandesal, kuya? Saka 30 pesos yung pandesal. Pandesal sa Balears.